Good day ka-Danielistas! May update tayo sa modular distance learning para sa mga estudyanteng napapaloob sa learning modality na ito. Bago ang takdang oras ng pasukan, may schedule na iti-text ang advisor sa magulang or mensahe sa group chat ng mga estudyante kung kailan makukuha ang mga modules. Mangyari po sanang tumugon sa itinakdang araw at oras ng pagkuha ng mga ito. Mga magulang or guardians na edad 21 to 59 lang ang pwedeng kumuha ng modules. Pagdating sa school, kailangan i-observe ang health protocols. Kukunin ang temperature, magsasanitize at i-maintain ang physical distancing. Pagkatapos, pupunta na sila sa gym para panoorin at pakinggan ang maikling orientation. Mag-fill in ang mga magulang or guardian ng contract tracing form. Pagkatapos, pupunta na sila sa classroom ng advisor para kunin ang modules at para sa maikling paalaala. Ibabalik ang module sa takdang araw na sasabihin ng advisor. May designated entrance at exit ang school para ma-maintain ang physical distancing. Para sa inyong mga katanungan, laging makipag-ugnayan sa mga advisors ng inyong mga anak. Stay safe ka-Danielistas! Sama-sama tayo para sa Sulong Edukalidad!